Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Inta nga roden papagayam. Rugyan nga ibasa. Dito pakasaritaan ni pagayam tayo nga Minerva nga pinauluan na iti ex-convict. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, isagsagana kon Manong Nemi ti pangaldaw mi, iti day tangaldaw ti Sabado. Awan ti klase ni Lili Manong Nemi ta Sabado nga ron. Idento ta ni ading na nga June ket kaay-ayam na. Agay-ayam da ngagkapsat Manong Nemi. Siyempre, iti tawen Manong Nemi ni Lili nga 10. At dan cellphone na. Iso nga cellphone, tuso sa renda. Nga pagay-ayaman, iso da ni June, Manong Nemi. 8 titawan ni June. Lagi dituwangan na ko. Kinanakin ko nga kadakwada itay, nga kay ayam dalata, nga saan da nga agap-apa, nga saan nga pagsakitan ni Lili ni June, kan sambat nga ap-apain ni June ni Lili. Tagluto ang. Irindo ta ni Edwin nga asawak Manong Nemi ket ada pa lang ti pagtrabahuan na Sabado nga rod. Santula agawid numalem mo no rabi para iti panangyawat ng tumata ti makalawas nga sweldo na agas construction worker. Irapraping kumat Manong Nemi. Iti agar arabid no kwa iti mamirienda nga nakisursur. When so nga madamdama, garami daktumanen para alas 3 nga merienda, kada iti agum-ubra iti asudag. Napialangmet at dama itulong ko, Manong Nemi, ken Edwin. Iti balay mi kat gagangay lang nga balay. Huwag Manong. Iti lugar mi kat agdadagkat ti balbalay. Dati ay dandani awang pagnaam. Iti nagbabaitan iti balay. Nga dagiti kat naaramid ka iti plywood, semento, iti datar, at damit laing hollow blocks na nga talo nga linya sa naikanin ti plywood Manong. Tamarigrigat kam lang arod. Edi bagamam tadagap apo Manong Nemi. Apo, mayak man apo. Lili, kamang kita nanak na jagap apo. Nimat, kunamat ni Lili Manong. Mahang, tsak may batan na ito, ay ayamin may kay June. Ang mga no, ma-outa, kadni, dandan na agahan reden. Gala kita, hindi mo na may rapinin na na. Hindi kayo na. Di mo tasan na may rapin nga talaga, Manong Nemi, tano, agay ayaw mo hindi gito yung adwa. Di dang kayat ti may isturbo. Diyan ka mo, no, ayaman da. Linapsa kita, ti pa nakasalas, ti balay, Manong Nemi, rimuarak, iti ridaw, kat napanak iti basit nga panaka lalaktawan mo no, ruangan iti alad. Iti makiktutak Manong Nemi. Ta marupaak,
Tegap apo. Harold. Minerva. Kung nakalanon sana kung nga malasin. Sabagay. Sa kapulo ng atawin. Ano pasapol mo? May kasarungkaran. Naambok kami nga dito ti balayo. Mabaling ka di nga. Makita ti inaunang anak mo. Abi ko makita ti anak inaunang anak ko. Hanggang sumusumrek. Saan ka paspastrakin? Pumanaw ka na, Harold. Kans pangasim. Sa among pulos ko mga iyam amo ti bakim. Kinilili. Siya ti amana sa gani. Saan nga siya ti amana? Naidun ti amana. Sakbay nga na yung baludak. Agpitpitik. At nagpitpitik ti saklot mo. Naragrag di. Pangasim, Minerva. Saan mo ko mga ipaidam ti anak ko kanyak? Awan ti ako anak mo kanak. Awan ti anak mo kanyak kat. Pumanaw kan. Mabaling ka di? Kansang kanto nagpakpakita. Pangasim. Manong nemi timalikod akong magtasangan ang ngag dagitag kabsat manong nemi ti saritaan mi ito dahil dyan nga lalaki. Abay nagpakita pa ilang. Kaya pagin ka mo? Nga isot akin putot kinilili. Agpapaos na dyan nga lalaki. Hindi mo pang kusiripatpatan no at dapat lang itilabas ti alad mo na inaladan manunemi awanin ni sunga. Intuloy ko iti dating or aramidek ngam kaslasan ko nga may concentrate manunemi iti agip imarit iti pakbetek manong iti mangi-prepare iti pakbetek nga laokak iti bagnet na pilang nga magustuhan di duwang anak ko nung hasta ngagpakbeta kita dabagnet na. Wala saan kita pagbalik nga pakbet Tagalog. Nakaruhargaya man dito yung Harold. Ex-convict. Kas awag da. No hasta nga adara kita agkapo iti pagbaludan. Abi ka nagpakita pa ilang. Di kahit nga sawan. Amo naman din nga. Anda nasawak? Barang anong santo nga subsubli. Anong name ni Harold timakon na nga first love ko? Dato sama te kunada nga first love never dies. Sa aman nga isot na tay. No dikat isot na kapapatay. Naman pa'y saan na nga nugutin manong? Agkarabal da idi manong name kini Marlon. When isuda iti agranrana iti balay mi nga may magpasyar kanya. Uno saan ket isuda iti aglumnom ba nga umay mangsundo kanya iti pagtrabahuak. Tumultulong iti manong nami aglakot niya tayong iti vegetable section iti tiyandaan iti lugar mi. Tricycle driver da ngagpadpada manong. When aging ka anapasamak iti panagkabilda. Kabukan niya. Nagkabilda, gabukan niya. Kahit gabutan ni Harold, tipatpateg ko manong name it up nagsardengan ni Marlon kunak, inaklon ko ni Harold. Ngayon kaskas di madlata manong name ngagpimpin ng tadag iti dua. When? Aging ka, manong name nga naipaay ko pa yan tibagik kay ni Harold. Kabatadada nga magusgustuwak ni Harold ta nasingpet manong. Awang pulos ti bisyo na, di agsigarilyo saan ng uminom. Idindutan ni Marlon manong nemi kat adu di kiti barakada. Pasaray may pasungal-ngal da iti riribuk. Pasaray makirambul da. Manong nemi. Dadadaga po no api nga sangko kayat ni Marlon. Yawa-awak la idi manong nemi no pakidnap nak o no sadain nak no kumimesak tirabihi kat amangan no ramasan nak. Ngam sambat nga napasamak.
At ay din ang pitpiti kati saklot ko manong nemi kat nagtulagan min kani Harold. Ngagkasar kamin. Ngayon pimtak ti damag manong nemi. Nga natayan ni Marlon. Tawan sa baling ay tududa manong nemi no saan nga ni Harold. Naman pa ikis idi ni Harold nga saan nga iso ti kriminal. Iti mahiring manong nemi kat adumat di kiti pakida da ebidensya nga iso iti kriminal. Tawan kano ti sabaling nga kaap-apa ni Marlon saan nga ni Harold. Ibagamit ni Harold nga di na maaramid iti mang patay, mang dangran iti pada nga tao. Ngayon na kumbiktaran manong nemi. Nga mabalod. Ngayon siya mo. No. Diyak malakip naman mga tawan iti sentensyanan. Naglading itakiding manong nemi dagpakada ni Suna na mapanin iti Muntinlupa. Naman pa sa sarong karak pala ang idi adda pala ng Suna iti provincial jail. Kuhain manong nemi ang karina ngayon to mawayawayaan. Isuntot na katungpalin dagiti arapapi. Pinagkarinakmet manong nemi nga urayak iti pa nakawayawayan. Ngayon, parparo pa ulaing na iti pa nagkarik manong. Diyak kayat nga ganakag kabalasang. Kabutaw maten lediya Marlon nga karibal idi ni Harold dimteng ni Edwin iti biyag kumano. Imay nakpinasyar indato na panagayat na imagakengkuha na ti pudno nga masikugak. Nakasagana kanumet nga mang bigbig. Oren na niya kano itinapalabas ko. Kabuta mamatya ka na pudno ni Edwin kanyak manong nemi nakikalay sa akin kuha na. Itilikodan nga kuna di duma nga saan ka nung aputot ni Edwin ni Lily. Ngayon binayan min na nyaman sa wen di taong tinaskin kat naragsak kami kini Edwin. Iba't patig na ni Lily saan nga amo ni Lily nga saan nga pudno nga ama ni Edwin. Napalagsak kami nga upat. Siya nga Edwin kastamatan nga de Lily kini June. Awan ti problema mi malaksid iti kinarigat ti panagbiagbi. Awan ti nakasagana kautan mi in case of emergency manong nemi. Ita, nagsulit nagpakita na diyang Harold. Kalpasan sa nga pulong nga tawen. Nagsingisingpit siguro ito nagtibagbaludan. Iso nga naparulan. Kaya't nakanong makita ni Lily. Gabutaan mo na nga masikugak idi. Sagbay nga naibalod. Diyak kaya't nga maamuan ti anak ko. Nga inauna, nga saan na nga pudno nga ama ni Edwin. Diyak kaya't nga maamuan na nga ti pudno nga ama na kit ex-convict uno kriminal. Iso nga daw dangot ko manong name nga sabi ko tasanton nga subsublipay ni Harold. Dimteng tirabii manong name kat kalpasa nga nakapangrabi kami nga addan nagdag kabsat iti kwartuda tagkat kakawartuanda. Tadududwa lang ay, ti kwarto, ti balay, manong name. Agkakwarto kami sigo, siyempre kini Edwin nga asawa. Naman na nagsanayak. Ada problema mala. Sabado ita. Inted ko na jiswelto, awad sorok akong korang na. Tiyan mo kakit, arakop ka lang arakop ita. Awad korang jay. Intin ko kayong kasweldo. Diba? No kaldawan ti sweldo. Nalokay ka no ti kayang ni baka. Yaman na sabat problema. Diyan ka mo narumbing ibaga kay nga ito Edwin no na saan. Kiturumbing ibaga akit agasawa tangay. Anot mangriribok keng ka? O na da ka di kursunada keng ka? Ang mo dalang araw din adasawa mo kendo anak mo. Adag kursunada keng ka? Ay. Diyak sa akin kayat nga paspaseksi ka. Tapos no, adag kursunada keng ka. Adod ta kaya kita adda lalaki na. Adod ta kaya lalaki nga babayan dati asawa at akin asawa. Ano ito problema? May panggap ka ni Harold. Amo ka malagip mo. Di ba iso dito tinagan tipudno nga ama ni Lily?
Iso. Kaya, apay, nagsurat ka? Manipod sa di pagbaludan? Uno yung bagatan nga, napasamak ti rayot sa di pagbaludan kat may iso na nga natay. Nagpagkita iti daw. Ha? May nakapinasyar? Sige pa rin patpadag na? Kaya sumala patpadag mo? Shhh! Edwin, anak ko. Abi nga, nagpilarap kang dagos. Siyempre, first love mo. Kung nada nga, narikat mo nga malipatan ti first love. Siyempre, isot mo na nga nang tagikokeng ka. Anyat amok. Baga, itay, nagpakita ka, naging narakop ka nga dagos. Edwin, adayo nga mapasamak na ita. Tanggan mo muna. Anong rete, namparan ng imay to'y? Ano napasamak na imay? Nagbinisito kayo? Oo na yung kamatin, Edwin. Dangganak namin na. Siyempre, dating ipatpatag mo, first love mo. Siyempre, nagkaputi pagbaludan, mailiw ka. Imposible nga sa kayo narakop nga dagos. Nagkastaan nyo, ito nagtibalay ko? Oo na yung kamatin, Edwin. Dumungig ka kami na, Oy, jatun kaya't nga maamuan, nga ibagam, nga umay na kamanin paspasyara na diyang haron. Diyak kaya't, makapapatayak padak ng tao no, mapasamag tigas ta. Anak ko, apay ka, pagdag nga dagos. Kasi siyempre, first love mo, siyempre, baka dagos ka nagsublit, dati kung panagayat mo king kuwana. Saan nga mapasamak data? Agsibot na dagos nga imbagak kang kuha nga pumanawon nga saan nga pagpakita. Nga saan to nga subsubli. Kita nyo nga ito problema. Kita rumig mo lang nga imbagak kang ka. Tama nga no. Adan to sa bali nga pakadamagam nga ada imay dito Nga adag subli-subli nga umay dito kabayatan nga awang ka. Isa nga pakamukang ka na ito Tapos saan ka itong mas bastaw kas pagkadigan tagsubli-sublin to na dyan nga lalaki. Kahit na lang makita, kaya iyam amunit bagina, nga isot ama ni Lily. Umay tupay nga ta. Sunod nga ko nasapay ko tasan to nga papakita. Yung panakunat. Saan to nga sumardang na dyan. Aging ka nga, di na makita ni Lily. Dakalagit pamatik nga mapanadanunan ni Lily ti eskwela. Diya kahit nga mamo ni Lily nga tipod nung nga ama na kahit may isa nga ex-convict nga may isa nga kriminal. Diya kahit nga mamon nga saan nga siya katipod nung nga ama na. So nga Edwin, ano yung tarumbing nga namidan ta? Kaya no, umaintuman dito, agad saan mo nga paspastrakin, ito nagtinaladan. Bilinim na John kini Lily. Nga da makita da, nga lalaki. Saan da nga paspastrakin, saan da nga iluklukat ti gate. Alangan nga kaladkad, tap na lang sumrek. Kasi no, mandumanon sa eskwela. Ibaga na nga, isutip, puno nga ama ni Lily. Kata, saan to lagi din mamati ni Lily? Diyan mo. Awan ti rumbeng nga kadanag mo Minerva. Awan ti problema no may panggap kini Lily. Gabuta pa-check na saan to nga mamati ni Lily no ibaga na dyan nga Harold ng isot amana. Ti problema dito kahit nung sinarak kayo tinalimad. Edwin, iso nga balbalakan ka. Di mo layangin, aramidan ti maglipot kanyak. Tano nagbalin man na kriminal ti ex mo, nga ex-convict. Baka kahit kumitagbalin ang kriminal. Manong na awan tinapasamak ka na kami kani Edwin, iniday tangarabi.
No, ang pinagagangay, no, kasta ngagsweldo, ano, nemi, kat, siyempre, pagustuwa, ag pinagustuwa kami. Napahaot no ka, manon nemi, hindi pa nagkaraig. Na imasan titurog na, manon nemi ng siyak. Saan ko maimas ti maturog? Agsugelak man, ito na kuhan, makariingak manin. Kasla rarapaapak no anyat mapasamak iti masakbayan. No muna kasla rimuharen ti ugali ni Edwin nga naimun nga matirumbeng kumapagimunan na. Nakalaliston nga nagipapan. Impagarup na nga naging narakop kami. Imbagana nga ti first love kat never dies. Imbagana nga baka dagos ka nagsublit ti dagos ti dati nga riknak kini Harold. Kung nakmanon na ang problema, nga papaita ang problema, maturog akon. Diyos ko, sabi ko matasaan nga pagpakita ni Harold, sabi ko matasaan nga iso ti gapuna ti sa aming nga pagkinaawatan nga agsawa. Itirabi, ti Domingo, manon nemi, siyempre kabigatan na kat Lunes, awa pa nagbasan na kadag kapsat. No pa sidag man lang, walking distance lang, manon nemi, ti elementary school, iti area nga yan mi. Binilin ko manon nemi ni Lily. Lily? Mamang. Awan sa baling haramidan nyo, ang kapsat, nandi mangipasnak, ti panagbasa yo, ha? Sinagat kayo. Pakisisirpat mo na ading mo na ko, ha? Sa payo nyo tagawid doon ka, kapaaman nga mapas ti klase yo. Kapag isumat ka makaluto aknukan, mangal daw kayo, sakay tumanin mapagsubli di eskwela. Wen? Wen, mama. Awan pagdanakan nyo, ibatik mo ti cellphone ko dito balay, no kusta nga mapanag eskwela. O rin na itugot mo, basta lakid ditang, saan mo nga iruwa rin tabag mo. Kaya paritan na kayo digdi maestrahan. Kung tanda kami, multaan da kami, masuspenso kami, no? Ada makita ta nga gitukot sa cellphone, mamang. Mayat no, itukot mo, basta lagi din naka-silent. Tayong kaso, in case of emergency, tada tumawag, han? Uno saan, sikat yung tumawag. Malimit, basta laki dahan yung uso rin. Nahan laki ng emergency. So nga, itugot mo yung cellphone mo. Ha? Abay mamang. Basta naka-silent. Kat nung datay awang kito unang ti Romeo, kada datay kayat mong ibaga kanyak, mabalim mo nga idibas timang tawag kanyak. Alawag? Abay matitan, ngay pa'y tugot yung cellphone ko. Baka kit naman masapol nga naskin ng awagan na. Baka no ada kayat mo nga salutsudan kanya. No ada sa mong masungbatan nga question. So kamawatan mo mang, himitugot mo. Basta lakit da kabag kaya naka-silent. Kaya no ada kayat mo ibaga kanya kasalutsudan, mabali mo nga usaran, nga ilibas. Sige man langin lang. Ay, tugot ko ito nga rin yung tumigat. Manong name kasi dyan na panunutak dahil just in case nga mapansadya ni Harold. Kat siyempre, ibaganan to nga isudipod nung amana. Da gusto umit nga, kaya't nga maamuan ni Lily, saan nanton nga mayuray nga sumangpet, in case laeng manong. Ngayon nagmalmalim deta nga Lunes, nga umatin na oray ko nga text, wala tawag, ni Lily, hindi sumangpit. O anya, di na ba tinawagan? Kita ako nga tibagakan ka, mama. Siyat nung asta. Apay ngamin, ma, at nakadinaskan nga, ibagak ka na kayo, no, dak di eskwela. Anya tayo mo, baka no, ada tao nga, umasadagkan ka, kita sa bali ti bagbagana. Anya kumanta sa bali nga bagbagana, alala lipatan mo.
Aldaw ti Biyernes manunemi sakbay ti panagluluto napanag iti tiyandaan dadal kiti nasken nga nagkatango. Wayan manunemi di makatyanda akon kadagawid ak kuman. Iti bagaman ta umastig ni Harold. Apay, di ko masdig. Minerva, apay, kaslad na sakit ko. Nga masdig akit, aday wanak. Kasla di mayag na, iti balayo. Kasla nakakita kati. Siyempre, ex-kumbik ka. Minerva, among saan ko maaramit ti pumatay, ti paatag ang tao. Nga dito tinangayatam kanyak, gabot na siyang petak. Ngayatam mo, baka no, talaga nga naramid mo tinang papatay kin ni Marlon. Kunak mo na saan ka mamati. Apa itangkat mo, mamati ka. Harold, amok nga awan tinaskan nga bagam kanyak. Agawid akon. Aglugangan. Ha? Siya tagkarga. Agsubli ka sa tricycle driver. Sa bali ti pagduganak. Ay, ang problema mo ya. Abay, kasla ka buting na. Mabalik ka ting nagsalita ta ng siyahat. Pare, si Kabala nagkarga. Ay ba pare? Ano ako maturong pagkapagsalitahan ta? Mabalik ka din nga. Dahil, Jack, karinderya. Pabalik pansit. Harold, Jack, kaya't nga, adarumso ang problema may iti asawa. Gabukin ka. Ano nga ito? Ako matitakas ka panggap ko. Di ka matbabaling, Jack ba't narantad mga agaw keng ka, manipod iti asawa ma. At alalas ka na pagsalitaan ta. Ano may pagip kinilili, saan mo nga putot ni Lili, baka keng kan. Isang nga pagsalitaan ta ti amin, please. Mabaling ka di, adada nga may bayag ka, no di na pagustuhan. Sige, mabita lang ha. Malpas talaga din makaniti. Sang 10 pesos nga order ta nga pansit, kan mainom ta ti cook. Di o nalpasen. Pinagustuhak manong nemi. Tapno makapagsalita kamlaeng. Tapno ipagpakaasik kan kuha ng saanin nga mas asideg, kan saan na pulos nga umay sa diabalay, kan saan na nga kurkuriruan ni Lili. Ngay so adagos manong nemi, ining pagpakaasik kan kuha na. Si Kamet. Apay nga, di mo kaya't nga umasideg kakin ka. Ano ka matpambarang mamin umasalag ka niya? Mabalimat nga, ibilang ka nga gayam. As a friend, ibilang na ka na gayam. Mabaling kumat nga kasalita ni Edwin nga asawang nga awan ti rantak nga mga agokeng kaking kuhana. Kabuta, inanugot ko ti kinapudnong sa nga tatate kagasat. Anyata mo, baka no, adan to pa anak mo kita, makapagkumpadreta kami to kini Edwin no makapagkumarita. Ano ko man ti problema? Naimon ti asawak. Kasaritak to iso na. Ibang pagtana ka. Ano ko man ti basol ko? Harog, saan ka din nga nalawag kang ka ti amin? Lipatin tan ti amin. Ibilang mo nga saan ta nga nagamam mo. So nga, saan ako nga suruten, nuliklikan ka. Ang daga po ti amin. Ito sa nga pulong at tawan nga panakibalod ko. Awan ti sabali nga nagtalin na iti pusok no sanga siya. Iba't pati kami nerba. Ngayon saan ka nga yaten? Adan asawa. Amok, saan ako nga yaten? Amok, adan asawa. Jack, ba't ibaga nga karelasyon ta? Ngayon may bagbagak lang ka nga ipatpatik ka. Tinipagpakasik ka. Saan mo ko mga ipaidam di karbeng nga kasama ni Lili. Saan ka di nga makaawa-awat ti sao? Saan mo nga putot? Dati si Kugko, sakbay nga naibalod ka kat naragrag. Saan nakalaglag? Amok tagkwenta. Kanandot mga ibaga kang ingas ko ni Lili. Posible. Mabaling ka di. Saan mong ipaidam?
Ngam saan nga sikat ti pudno nga ama na ko nakmet. Api papilit mo. Siyak ti ina nilili kat siyak ti makamo na sinut pudno nga ama na. Sige ipukaw mo. Tap na nikas takit. Datalang di kita nagdi tao. Awanin tinaskan pa yung pagsalitaan ta. Ulitag papakasik ang kaharod. Saan ka ko mga mangriribok? Awan tinantak ng mangriribok. Ngayon riribok ka. Sakpayan, tinagbaling nga riribok. E dito sa kahit ko lang nga tuntunan ti karbeng hak iti anak ko. Ngayon saan mo nga putot? Di ka lagbain. Klimem nga sikat ama ti ubing o rin mo sa angasika. Di ka kumatagasawan. Nadapi mayat kain ka. Tapumutot ka. Sabi na anak mo. Tadi mo pagpapausan ti anak ko nga putot mo. Di na kan. Mimanaw ako manong nemi. Nakaluto ako ni di sumangpet ti kita anak ko. Mang? Lili anak. Apay? Awan? Kurak na day bagan. Awan. Lipatin yun. Kaslad na ibagam kumakanya kita Awan, lipatin yung kunakmut. Karabian na manong nemi naladaw ni Edwin nga nagkawid. Diya ka muno apay. Pwede sumangpet manong nemi nakaturugin na gitiubing. Pwede sa batik isuna manong nemi tayo lukat ko nga rod tiya ridaw no ruangan. Tiya gate. Nalangab ko manong nemi nga gatara. Nabartek ka? Saan ka nabartek? Iminumak lang. Tapi nga mininom ka. Tapos nadaturid ko mang tungpaking ka. Oh! Edwin! Abit tinong banak! Nayunak pa ikay! Edwin na, umtibaso lang. Baso mo? Imbagak kang kaidi? Nga tsak kayat nga may madamag ko nga makisinarak ka ito dahil nga ex-convict? Nakadadudik na kay matang ka na kayo. Nakabaybayag kayo, nagmerienda, nagsinubo kayo pa ay. Saan nga po nung data? Saan nga po nung nagmerienda kayo? Edwin, dito pala ito muna. Napalang tungpang kanya. Saan ka labas na tungpang? Papatayin ka pa ay. Hayop kayo. Dumngag ka kumakanya. Dumngag ka please. Nagpeso, nga nagkita kami tayo ni Harold para nalapat na ba nagsalita mi. Inikak ni Gundawin na tapno may bagak kayat kong may bagak kaya kuha na nga awan ti karbengan na. Saan tumapasama kang sublit ni dati arik nagkagkuha na. Sikat asawak, sikat ibatpadag ko. Diyagon kayat pa na diyang ex-convict. Ngayon tuntunan na laing ti karbengan na. Amo mo na niya dati kahit ko asawain. Kaya dapat nga samong ibaga. Nga saan na nga putot? Ibagbagak mat. Nga saan ka nung alaglag? Ano ba ka nung magibagak kang ingas na ni Lily? Ipapakasin na nga tsak ano parita ni Suna. Para di pagrabagan na ito, anak. Hindi putot na. Gusto ko na mga agsublitirik na kang kuha na. Adayo ko masamag tigas na. Diyos ko. Hindi ko din tirason. Apay sut ng tungtung paam kanyak. Muna yung kamantin. Manipadon tigas tingin na rabbit mo, Edwin. Kakuran akon. Isok adada kay kahit mo na diyang ex-convict ka sa? Kahit mo, tasaan lang itong pa. Kahit mo, tadisnugan ka. Kahit mo, Edwin, awan ko matiyagbalin ng problema nung saan kang mga raramit yung problema. Sikat mga raramit problema! Da kayo ito na diyang ex mo. Habos na ex-convict pa eh. Iso nga ron. Imbes ko mga sulbaran na ito nga rumso nga problema nga biyat adamat. Sabay turundak pa yung nga tungpayan. Patsin na kuma. Tiada iti panunot mo kat saan ito mapasamak. Tao matipanggap na dyan nga harod nga mga agaw kanyak. Banipod kang ka. Tilang tuntunin na kit na dyan. Diyak kaya't ngay balikas abot na baka nung nakariing na dyan.
Initaramid na dapat lang di problema kahit tinsak kumakayat nga maamuan tinaunang anak tang ako Tita ko matsulbaran ta. Api nga yan, Adam. Api nga, nayunam ti problema. Pwede kami ti panagsaad na ti panagipagata kanyak, tinakita da. Sinubsobraan da. Sino ko pati ang makisinsin-no mo? Iti ex-kumbing ka na, andan asawa. Linuko da ka lang na mati ka maten. Sorry. So sorry ka. May babaw yung payat at iba ng tungpam kanyak. Sorry. Kinunahan nang inulit-ulit sa nakinarakop ni Edwin Manong Nemi. Edwin ni Karim saan itong mapasama ka hindi kastoy. Ikatimtan niya man na panagimon mo. Please, nakamadmad nga aramin ti imon. Adot matay ka po ti imon. Mamati ka kanya, kagtalag ka kanya. Please. Sige. Sorry. Saan ko ito nululitan di mangdangaran ka. Sorry. Katno, may panggap ka ni Lily. Ipapilit mo na takin ko, ana. Ako sa baling aking putot dosa nga siya. Ako di maramitan na no talagang ipagtalo na idem. Sige. Yung mabaling ka di nga nabibindas no. Agsasarito tayo. Itakit mo sa wan. No, asid ganak tumanin. Tama nga no, sa alata nga maliklikan nga asid ganak. Mabaling ka di nga nabimbintas no. I-schedule tayo nga talute nga agsasarita. Tapno data nga mismo tagpakpakasikan ko na nga sarding na nga bigbigan sa na nga putot. Kan adaakmet nga mga tipa kada kayo no kas pagarigan tagbindhara kayo. Ano't mo ko na, Edwin? Sige. Ito na Domingo, awang trabaho. Talangan ba ng umi dito balay? Saan dito balay? Kaya nung makita mo tumanan kas pagarigan, bagang kengkuhan na ita. Tapno da tayo nga talutak sa sarita. Inrantak manong name iti na panit tiyandan tapno sa pulik ni Harold tapno kasaritak may panggap ti pa nagsasarita mi nga talo. Ngam jakmat maranra na manong name. Kamampanaw na. Sapsapulam ni ex, kaili mo ni ex-boyfriend kan ex-convict. Awan ti sa balingan ng tak. Kahit kula ko makasalita na siya. Nga nagumagawa po ba't ni Harold gam ni Edwin? Diba? Bastos. Di kita siguro da kita mangkurkuriro iti panunot ni Edwin. Kinun ko naktinakam ko man. Laging ka man, naming iti may sa kamadali si mangpet da kita kapsat. Mamang, oh, Lily. Apay? Awan? Lily, agor ka. Mabit lang. Namin adu akas to yan. Nakaslad tayo bagang pagkatapos sa mo ituloy. Samat nga pod no. Tiyan niya. Ado da kita mangsutsutil ka niya kakaskolaak. Ngayon magbagada nga ni Papa. Kahit saan ka nung isutipod nung nga papang ko. Da ka nung sa bali. Sutsutilan na ka lang. Hamot pat-pat yan. Papang mo. Ni Edwin. Papang mo. Ni papang mo. Sino kung ba't sa bali papang mo? Ni balod ka no. Itaadda ka nun. Saan nga po doon ita? Sutsutilan na ka lang.
Hanggang mo matpati. Nalawag? Taada ka din yung masidig kang ka, nga nang imbaga, nga isutpod nung amam? Mit pa yun, ha? Isumot lagayam. Kinudan to man umasidig kang ka, hanggang tumamat pati. Gapot taluklok kwenta ka nga. Taapay ka din nadlaw mo pagkurkurangan ni papangmukin ka? Napatpatig ka din ni John, ng isi ka? Samet, mit lagayam. Iso nga dahil imulam ti panunot mo, Lili, ha? Ura anyat ibagbagada. Di ka mamatpati. Ti patsyem, kat ti amam, awan sa bali na saan ipapang mo. Nalawag? Nalawag, mamang. Tsaktun kayat pa yung asid ganak nga ibagam may pagkareta basta. Pagtalinam ti panunot mo, ura anyat ibagbagada, ni papang mo, isot papang mo, wan. Mamang. E di napasamak kan manong name iti panagsasahom nga taldo. Nadlaw kong umangar-ngar ni Edwin manong. Nadlaw ko manong naming iminom. Edwin, napang iminom ka. Sabi na datorad ko, mang danog-danog ka reto yung ex-convict no kasanulay. Ipapilit na di kayat. Agdahan ka kumalang. Nasayat dito nga saritaan, pistok. Harold, gaman kami ta, pinadgam na ito, kidomi nga, sa sarita tayo nga talo. Tapos nagkastakit ta. Napagsasalitaan tayo, tapos naawan ti Romsaan nga mga riribok. Harold, kinunan ni Edwin manunemi. Edwin, saan mo lang nga gandatin? Ngay pamuspusan, nga agawom kanyak, ti first love mo. Tamangan no padasek man, tagbiag sa di pagbaludan. Edwin, awan tiranta kakasta. Ay etem pelayang ti asawa. Nagtali ni Ed. Ori daan mo muna da asawa nan? Siguro kat may bawing ko itan. Dado ba tinagitim masisirpat ko nga pangibawing ang panagayat ko. Baring no, ada mangayat kanyak, tikas kanyak nga. Nagkapo ti pagbaludan no mampayawan ti pasol ko. Awan ti pagdanay kami, Edwin. Kukam lang ti asawa. Tilang tuntunek. Kat ti karbengak, iti putot ko. Saan mo putot ni Lili? Tanya ngamin tirantang. Iyam amom ti bagim. Riribukam lang ti panunot di ubing. Siyempre, maapektaran ti panagbasa na. Mariro kayo. Managsakin kidlakid din ni Lili. Numaamuan na nga duwa ti amana. Di mo kadikayat. Nga malaksid kan ka kadadakpay. Ipatag ko man. Numarigatan kay kang kuana, mabalin ko mo ito suportaran. Nang ron na ito nagbasa, iti high school, wano college, no ada problema yung kang kuana kas pagkarikan. Ada project na, wano, ada kasapulan na, nga magatang nga saan nyo nga kabailan. Ure kabailan nyo, no kayo nyo nagpatulong kanyak. Taramintek, malaganan kayo. Hindi mo kada kaya takasat mo pasamak. No siya kumanti anak. No siya kumanti Lili marag sa kanak. Dua tagbaling nga amak. Apay nga, saan yung umawatan ti kasta nga side? Apay nga, ti panunot yung kita. Maribok, numamon na nga ex-convict, tipod nung ama na. Saan? Agyaman ka di. Mabaling ko nga, ikan ti kwartana. Nga saan yung ited? Isupay. Uno ikak ti kwartana kit urnungan na. Para ito niya managatangan na. Saan ka din nga pagpintasan ni Lili ti amin? Tadwat amana. Kabayla ka sa burtaran. Ora awan ti ited mo. Siyak lang ti amana. Awanit sa balipay. Napaidam kayo. Ano nga kinapaidam ti amin? Awan ti karpag yung kingkuan at asamo nga putot. Apa nga pagpapausam? Agasawa ka at pungutot kan. Period. Awalit ado pa yung salitaan. Pangasim, Harold. Nagpagpakaasi kami kan kang agasawa. Na naroon na kanyak. Di mo gandatin nga sidgan. Di Lili. Di mo gandatin nga sidganan ti asawak na ito'y ti maudi. Na panakakitam kikuala. Nalpasan ti salitaan. Basta imulam ti panunot mo, Harold. Saan mo putot ni Lili? Siyak lain ti amana. Saan na nakasapunan ti sa baling ama? Diyan mo manong nemi
No, si magapsap data iti panunot ni Harold. Kaputas ang kumaten nga makit-kita. At daman dagiti gundaway nga masaripat patak manong nemi na dak ti tiyandaan kat pakita kiso ng agurkura iti pasahero na ngayon saanin nga mas asidig kanya. Awamet ti baga ni Lily manong nemi nga mas asidig kan kuana nga dinaam-amu nga lalaki. Siguro manong nemi kat umanayan nga makitkita na ni Lily nga saanin nga mas asidig. Tadadagiti gundaway manong nemi nga damang ibaga kanya ka parent. Amang bambantay ka dagiti anak da nga pasare kano agsardeng ti tricycle ni Harold iti sangot ti eskwela nga wamet iti ururay nga pasahero. Siguro anong nemi umanayin kang kuha na makitkita na ni Lily kat nagtungpal nga dinaas-asidgan. Tas siguro kat likliklikan na ti posible nga panangaramid ni Edwin ti pangtana kang kuha. Iti na minsan man inagundaway manong nemi. Ada idin iti grade 6 manong nemi ni Lily. Ma? Anak. Ada man ini pagam. Abeng saan natangag sardeng na kita tao ng mga ibagbaga. Nasaan ka nung ni papang tipod nung ama. Diyak ka di mat ko na kayong kakalipatam na kita sabang ikaskaso da? Abi namin seryoso ka mga mo. Nada mga baga, hanggo pat patsen, anyakit, nabayag dati ng isyon. Kapay sumanan ti malagip mo. Yung mga no, pudno. Asin nagkurakin ka nga pudno? Abay, adakat pagkukurangan ni papang mo kayang ka? Wati istorya da namin, mamakit, hang ka mang mamatpati ka dagiti istorya. Hangapod no dagiti ang istorya. Ano namin ti istorya yo? Istorya mi nga na. Kasano kayo nag-asawa kini papa? Agad nag-aaral ni papang mo kanya. Gabot isot na gusto. Sinong bata? Kalpasan na. Naipayo ko di bagay kang kuha na. Kaya di adakan ni ti tiyan ko. Inkasar na. Ito lang. Ano ko kahit mong istorya? Anda ka no first love you. Kahit anda first love you. Isot mo na kanungan ng ipain nyo ti bagiyo. Ngayon, edita anda ako ni tiyan nyo. Naibalod so na. Gabutan na kapapatay. Saan nga pudno dayta? Naipapang mo ti first love ko. Awanin sa bali. Iso nga kunakeng ka. Ha? Saan ka nga mamatpati? Awan sa bali nga patsem no saan nga siyak da kami kinipapang mo na lawag. Apay nga rin nga iyungit yun. Imbagag mat kang lipatan mo dito nga isyo no. Anya man tibagbagata kang kasaga mo at pati. Maminsan pang ibagam may panggap ka dito nga isyo. Baut-bautan ka. Nalawag? Sabon nga, ibagbaga kanya deta. Ikatam ti panunot mo nga. Mangribok ti panunot. Basta ipagtalin din ti panunot mo. Ni papang mo. Period. Uwan ma. Kung ungot nga rin. Hindi mo. Salut-sutak lang ko. Manong nemi, ape ngamin, kuna manong nemi, di kiti makaam-am mo, ti talaga nga pakasalitaan. Ape ka nung ngamin nga ipaidam ko. Nga may papilit ko mat manong nemi, nga saan nga putot ni Harold ni Lily. Samuali ba ka ng tikasta, Minerva, siyak ti adada nga mang susur, hindi ti pakasalitaan nyo kini Harold. Apay nga kayo ti mangipakaambot kasta. Apay nga isot patsin nyo. Siyak ti patsin nyo. Kapot usus ti bagbagak. Saan nga putot na dyan nga ex-convict ni Lily? Manano nga min no. Ibagam ti pudno. Kahit ibagam ti pudno. Awan ti bibiyang nyo ti biyagbi. Pakiapapag pa yan manong na yun.
Nasa nga libakan manunay may ado dagit iti lugar mi ti baka mo ti relasyon mi idi kini Harold. Handamat amo nga masikugag idi. Ngem no kwendahan da siguro manunay mi ket talagang ipapilit da nga saan nga ni Edwin ti ama ni Lily. Pauna hindi ito nga riribok. Abi pa lang kami nga nag-awaya-wayaan da diyang Harold. Abi kami nga sampay lang isot kumat na tayo. Aging kaya manunay mi nga napasamak di mi pulos dam na main nga mapasamak. Tas na ko nakita damo manunay mi agpaisuman nga da plywood dagiti balbalay adda semento dagiti balbalay mi nga datar sa talulay nga linya iti hollow blocks kem kaduan naman ng nemi kata nagdedin kami iti plywood dagiti light materials nga bagbagan ada gidi iti tiyandaan manong nemi ti ada nasisita na panak embatik dagiti duwang anak ko manong nemi ti balay nga madamada nga agay ayam. Edi taada mangig ko nga ipadamag da manong nemi uram kano uram. Nutoy ti uram. Dalaod. Dayan dagiti iyag dadagkat nga balbalay. Anya. Edi mangig ko manong nemi nagsasaro nga bumbero nga turo nga palahod. Diyos ko, itayan mi! Itayan mi! Inunta ka man da! Iti ka no, tenga! Tayan mi, Diyos ko! Diyos ko! Ay, po, dayan. Kasi lang aron ti balay mi sa pala maura mamipinsan, di kita alikamin, may! Diyos ko! Di kita alikamin, ha! Di kita anak ko! Naglugan nakadagos man nung name tricycle, kaya nagpala ako, nakadakdakalin ti apoy, ha! Di malay mi, di ba sa mauroram, di malay mi. Nadanong ko dito ni Edwin Manong. Edwin, di malay tayo. Awan din na itaray ko. Ni John, natutoy. Ni John anak. Ni Manang mo, John. Nga batid siya ko na, mang. Ha? Ni Lily. Edwin, ni Lily. Kasalakan ni Lily. Kasalakan ni Lily. Ang kapsuta ko manong nemi. Tasambat nga ko ni Edwin. Apay sakang ko ti Edwin. Nibod no na. Imay na kami salakan ni papangitay. Ngam saklat ni Inala na. Anya? Saan mong inala anak ko inauna? Apay saan mong yung pinakaala ni Lily? Apay Edwin. Lily anak ko. Nemi hapunay na pasamak. Marayat kayam na Edwin na panay salakan na kidanak ming may salaing tinala na. Isot kasidgaan kanyak. Napuskulitan ti apo yan. Insalakan ko muna ni John. Tagsubli ako man. Awanin na karo. Awanin. Uy, anak ko. Binabayaan ti anak ko. Pagamuha manong nemi. Ay! Sabatin nyo! Jobing! Sabatin nyo! Anak ko nagdamang yung magbaga. Hindi kita ha? Ni Lily! Ni anak ko ni Lily! Ni Lily! Narakop ko Lily! Anak ko! Kunak malunasan ka nga nakalasat anak ko! Anak ko! Ando nang isalakan kanyak mamang. Ha? Ando nang isalakan ka? Ayan na nga ron din. Ada nang salakan ganyak. Itay mairwar na kon. Ada kamatan nang tupak kang kuala. Ha? Sinublianak tatulong ako mamet. Saan ko natulungan Ngimnay baganat nagan na. Harold ka nung tinagan na. Inawagan na hindi anak. So ano di po nung amak. Mang, kunaklano sana ko nung makaruan. Awan di pagrurak. Gapat apoy aming nga ngaglawlaw.
Nakita kita ni Papang. Nilaing dyan dinala na. Papang, jakpay ko na. Ito marayak ko marumamar ng nitiklebak namang. Namayag na sa anak-anak ner. Sige dito ko. Nayawayaw. Ang naging kakanda. Anda nakinak ngayon mas na ganyak. Sinagro nagsalag inroan. Salag indroon nga. Tap na makaruara kon. Pag-isumot nga na nakatup ng tupak ng guwana. Harold ka no tinakan na. Kanay mga nang isot pudno nga amak. Manong Nemi, aglulokin tiriknak. Harold, tibiyag natin sakripisyo na tapos lang may spalte anak ko. Tiputot na kanya. Pagawarin na, Harold. Pagawarin na. Hinagyaman anak. Nagsalakan mo, tiyanak ta. Nasaan nga kinayat ng salakan ti asawag. Nakapatpatay kayam kayang katianak ta. Nasarakan daw anong name iti bangkay ni Harold. When malasin da ng iso. Tikamsat naman ang name iti ng claim ng iso. Kan talagang iso ti panakasalas ti balay mi iti nakasarakan da ken kuana. Iti rida humano. Nga iso ti nakatupakan na. Iso ti nang ibatuan na nga nang idurunan. Kanilili tapno makaliklik ka nang iti apoy. Anong name? Iti evacuation center sadya kami nga nagtitipon nga naoraman. Ato da kita gidunar, kada kita arwaten, aginudar iti makan. Saan nakapagpagunyan ti anak kong inauna? Numan na nagsangit. Mangan ka na, anak. Adanin tindang rasyon na. Barbaring no, makaipatakter tayo tumutlahin. Tibalay tayo. Mamang, anak, naminanon nga sinalutsod ko kayang ka. Noon niya tagpay-peso. Dagi niya pagbagatakan nga, unos ka. Ipagbagatakan nga, ngasanga ni Papang tipod nung amak. Yung nasalusod ang kangkay, bagam nga iso. Ngayon sa paling amak. Di ba niya itatipod no? Apay nga impaidam mo kaniyak, di amak amoy paiso. Inapay nga pinaidama misuna. Apay nga natay, nga buka niyak. Apay nga saan, nga ni Papang, tinangisalakan kanyak. Napinas palay tay, basit palayang ti apoy tay. Apay nga saan na kami nga pinaggandaan, kinitsyon nga inruan. Apay nga di mo, imbaga di putno. Tapno naaragop ko kumamit. Kinawagan kumamit di Papang, di putno nga mag. Hindi mo rin na kumamit kanyak, di man nang ipatig na kanyak, di putno nga mag. Apay paidam mo, mamang. Inarakop ko manong name iti anak ko kan nagpagpakawanak. Magawanan na tanak ko. Diyak mo tinararamid ko. Diyak mo. Gusto gayam ni Papang mo, ni Harold. Habang ngayon paidam ka keng kuhana. Habang ngayon paidam ko keng ka. Irintot ako nana. Nagdasat ti umi nga duat amana. Anda nga nakasagana nga mang tulong kay kalaksid kini Papang mong Edwin. Magawanan na kanak ko. Magawanan na kumalilik. Magawanan na.
Nagkuyog kami nga duwa, iti anak ko manong name nga napang kami, iti balay, ti kabsat ni Harold nga nakaiman sayagan na. Da kami tikit kitain, da kiti tao nga nadanon mi. Kit kastaon iti sangsangit, anak ko manong name, iti matamdagan ng ti uring laeng nga lang ti amana. Papa! Papa! Inawagan ti anak, albasan, nga naiduron nak, albasan nga magam, nga si ni Harold, nga pudno nga amak. Hindi ta, san kan nga makangkuti. Papa, habang nagpaitan ti panawan, nanda anak man di tinawagak ini papa. Saan man nga nagkura kaniyak, papa. Ngam na pa nagnikak. Nganyan laing nilaing June, tinsalakan na kin pinay anak. Isika. Tisangan ng baybayan kaniyak. Isika gayam di mo nung ama. Papa ko. Manong nemi, adu iti nakaammo, iti dayta nga pagkasaritaan. When inulit-ulit ko tinagpakawan, nagpadispensa iti anak ko ngayon na una. Nakipagtabon kami, manong nemi, iti may tabon ni Harold. Iti makipatakder kami, manen iti balay mi, manong nemi. Ngasan kami pa naging inuni, manong nemi, iti asawa. Di nagpagpagunyan, lalo nga jak pagunyan. Kansan met nga pagpagunyan, manong nemi ni Lily, ni Edwin, uri ni Edwin ni Lily. Sabi magtanagas to, ti mapaspasamak ko na. Kaslasyak pa yun, dadabasol na. Dadi nagpagpagunyan ti asawa. Isang pinagunyakon manong nemi, Edwin, tanda ni talong na bulan, sipod, napasamak ti trahedya. Sabi kaslasyak, dadabasol na. Sabi nga din nagpagpagunyan. Kasi ka, sabi nga din nagpagpagunyan. Ororay ka nga rin, panagunim kanya. Iso nga siya ako din naguni. Tano adaman takala problema, sulbarita. Mawati ka ka din nga. Inrantak, nga saan nga insalakan. Tinaon ang anak mo. Panamin ta talaga napasamak. Inyon unak ni June, kaputay sut kasidgan. Subyak ko man ni Lily. Ngam talaga ngawanin. Anong ngawanin? Apay nga nga naaramid ni Harold tinangsarukusok ti amin. Apay nga isupalat na kaisalakan. Sagad nga nalawag na talaga nga di mo kinayat ng salakan. Nagsipot ta sa mo nga pudno nga putot. Baka rin no, ni June kumati at adayo. Baka linabsam ni Lily kat ni June tingka inalang insalakan. Kahit kung mamunti pudno. Dab na nikastakat na saya ti saritaan ni Twin. Ulitek, inyon unak ni June tayo isot kasidgan. Nga mawanin ti rantampay nga napan nang isalakan kini Lily. Naladawin. Sampai nga nalado ti amin, idi Edwin. Ngim samon nging gasat-gasat pa iti biyag mo. Para di samumat nga pudno nga putot. I'm sorry, Edwin. Iti kasi di nga napasamak. Awanin ti mariknak nga ayatkan ka. Anya? Uri makidanaak pa lang ka, saan ako nga naragsak? Iso nga, pagsalitaan ti amin iti korte. Korte? Tabi na kortam? Korte ti barangay. Mabalim man. Yan tangi, o hamat pa yung nalpas dito balay nga. Ipatpatakder tayo. Alagdag iti anak ko. Agawit ak sa di probinsya. Tilang, inaunang anak mo't alam. Ibatib ni John. Tadaga kayat mo. Tinamnamay ko ngakit. Ibagam nga saan ko mga rumbeng, mga aksina ta. Anya, dagos ba't magam nga ibatik ni John?
Nakailin ni John. Mabalin na nga agpili no si sino kada tatipilyan na. Nasurukin. Ada nasurukin ng 7 taon. Tawin na. Mayat ka manunusan. Ngayon kayat ko timadayo dito eh. Takait ko malipatan dinalidin mo ng pasamak. Among nga saan ang katagad to eh. Alakdagit anak ko. Kat maawan man tinapindas ang agasat dito eh. Sa politigasat ng agina, itulukan mi. Nagraduaran maron na ni Lily iti elementarya. Nalpasan di klase. Inyo man ko na ito manong name kadagi di barangay opisyal iti barangay mi. Nasapulan ti abogado. No, kunada nga dumatag kay ti korte. Agad masapol lang yung pangalan niyo kumorti tayo. Ngayon babalik man pagsasalitaan dito iti barangay. No, makapagsalita kayo nga na siya. No saan nga reklamo ni Edwin, nga ala emisuda nga duwa dagiti anak mo. Awan ti kaso. Agam no agriri, dumanong kay ti korte. Ti kapitan manon nemi tinang remedyo, iti kaadda ti abogado, iti agsasalita kami ti sangwanan di kiti opisyalis ti barangay. Gusto di ko na ni kapitan kada kayo. Nawala kita agriri. Marami din. Masulbar dito problema yun dito barangay council. No agriri. Di may isa kada kayo. May ulit ti daromi ti korte. Ano kami ti kayo mga pasamak, Minerva? Kahit kung umaalang nga duwa, dagit anak ko. Si Kamet, Edwin. Kahit kung agbati kanyak ni June, gabuti sa tipod nung aputot ko. Ngayon sama ta kaya ti Minerva. Rombeng ang mayat ka, Minerva. Ano pala kayat mo? At dalang nga din ni Lily. Abe ka lang gagawin lang ti ading na. Saggasata Kaya nga tanong sa balit salitaan tayo. Anya nga tanong sa aga-exensina. Attorney, dadat sang mabalin. Awanin ti panagayit ko kay Edwin. Edwin? No, panagayit mo kanya ka. Dapay kanya. Kapay. Sikikalat babae dito lubong. Kanya nga rin. Attorney, saan gading at tirumbeng kat pagpilian tayo ni John, sino kayat na pagganan? Abay nga ni John lang. Di ba Lily Okay, isoda nga duha. Lily. Siyempre, sir, ni mamang ko. John. Kahit ko ni mamang ko. Ang mga nung sa anak to, mga sikaso ni Papang. Baka barbartek to kung mabaybayan na. Oo, nga rin problema. Dahil ito bingan din nagpili. Anya Edwin, agreklamo ka pa lang. Si Kamal nag ko na nga, atot babayad na, di pumutod ka doon sa bali. John, siya tibagyan naman saan ang to ay bayan? Sorry Papang. Ni mamang ko tikayat ko. Sorry Papang ipatpatag kami at ang kinagyaman ti panangin salakan mo kanyak. Numampisa mo insalakan ni ate. Awan ti maramidam Edwin. Aramidan tayo ti kasuratan. Tapos nikastagat at pamanik-nek. Na talaga ngagyan di kitituang ubing itinada. Kayat mo nga suportaran ninda. O na ibaga tilinteg. Niti korte ko man. Yung kapot na tayo tagsasalitad to yan. Ori no saan nga suportaran ninda. Sir, okay lang. Basta, umadayo kami dito Narigatak makamove nagtali na edag dito Nagbalin man nga napatag kanyak na ito Ngam na panagnikak. Saan gayam nga buo ti panang ipatag na kanyak. Okay? Anam ako namin doon. Sige, babae ito Doon ito mapututak dito. Manong name babae ti tulong, dagiti kakaroba mi, dagiti adda mabalinda. So nangalaman ng name, nang ted ko na kuma. Kaya malam mi nga pagplete ka na dumapagastusan mi. Nga nagsubli, naghawid, iti sidong, dagiti nagantang kanya.
Iti probinsya mi manong nemi nga igid ti baybay na numumatlaeng kadi nga ili kan barangay manong. Ngem, dito'y kasla al-alistuwak manong nemi nga nakapag-recover. Gabong arod, iti kinapintas ti lugar numampay na numu. Aw mati problema ka naging anak ko manong nemi ta siyempre at dadalulo lula anti uncle da. Kit ko nakanyak ni nana. Hindi pala ibagbagakan ka nga agawid kan dito eh. Hindi ta nabalo din ti first love mo. Nagtalinet ka sa diya, nagsama ti dalan nyo kini Edwin, nag-asawa ka sa diya. Inabimbinas ko man dito ti biyag mo. Yung sa diya. Napanggay ka na kiti balbalay nga agdadagkit. Na mapasamak nga oram. Alis to nga maoram, amin nga balbalay yun. Nalagsagda kita anak kumanon na imin yung mampay na tigdi kong daway nga malaglagip da ti amada ng runa kini June. Madamat na kita iya. Ulitag da, manon na imi, nga mangipapay, tikaslapan nakaamada. Irin to tanggili, manong na imi, katasanmat nga ni Edwin ni Sapsapudan. Mama, ito na tiyempo ti piyesta na kiti minatay. Mapalantan mo ka di nga malin sa rungkaran ti tanem, dedi papang. Alawan anak, basta madanunan ti kasta. Nga holy uwi na kunada. Sige, ikarik. Mabantayo pa siya rin, titanem. Dedi papang mo. Dedi Harold. Ita manong nemi nabagraduar kon ni Lily. Ito kurso ng accountancy. Nga mga obisinan manong nemi iti may sa nga government bank iti ilimi. Irento tani June manong nemi andan to palaeng iti college tanaabutan na manong nemi iti K-12. Bale third year college na kuman manong nemi tanalpasan iti grade 12 na manong nemi. Wen, kadbabayan ti tulong ti anak ko mga obisinan manong nemi napapintas mi ti family house mi. Nga ti kadwami ita, kada lulo kini lola da, medyo napigsada pa hilaeng, tamapampalang makapagkalap ni tatang. Sa anak ko nga nagas-asawa, ta siyempre, sinotmayat kanya kita hambat nga naanal, ti kalay sami. Ngamjak laam mo manong nemi, noon yan ti damag kini Edwin, ta dinaudi, nga damag mi, ili ta naudi kami nga napan na piyesta minataya ng sarungkar ti tanem dedi Harold. Masukan-sukat kano ti babae ti biyag na. Pampanawan kano di babae. Awon kano matpay ti putot na. Kung kunada man ng naming kawan ti sabali nga ramidan na no di agbarbarte. Naman pa sa anak kon nga nadaan ti sabali pa nga lalaki ti biyag ko. Nga naragsahan ka kiti sidong nagid anak ko. Kadinto nag-asawa ni Lily manong nemi, siyempre madaanak tumatan ti apo ko. Eson tumatan manong. Iti asekasuwak, malaksid nga ada sa kabis nga negosyo dito igit ti baybay. Sari-sari store, nga may paginuman, pagpulutanan, dagiti mangalap dito lugar. Nadumat dagiti nagpropose iti kanyak manong naming sandan nga nalukatan pa iti puso. At least, numampay, dimteng di kita nagsasarunod iti nga trahedya ti biyag ko, ti first love ko na ibalod, gabo ti pamabasol da keng kuana. Nag-asawa ak, tabarbarin ko nak nagragsakak. Nagsubli ni Harold, mistake ko ti panangipaidam ko ken kuana, ti kinapudno. Teko na manong nemi, agbidlot ti tao. Ngay maator tumadlayang da ita, kadag iti palamas iti panawen. Naragsakak ko nak, tanaragsak da kita anak ko, sigurado maipayak ida, nagpadpada tinaran niya kamasakbayan da. Dito nga rin ti pagkasalita hak manong nemi, agyaman ti anus mo nga nang ibasa, kahit sabi ko mata, damat na ipatik nga adal, balaag ka iti padak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program and God bless. Toy nga rod, makautang nga pagaya mo,
Minerva.